Narito po News TV Quick Response Team sa Mabini, Batangas. Isa po sa pinaka-apektado ng mga pagyanig itong mga nakalipas na araw. At isa po ang Mabini rin sa mga isinailalim na sa state of calamity. Bukod po dyan ay itong bayan ng Tingloy at mismong Batangas City ay kasalukuyan rin pong nasa state of calamity. Kaliwat ka ng pinsala din ang iniwan ng lindol sa lalawigan ng Batangas. Kasunod ito, maraming residente po lumikas sa pangambang masusundan pa ang mga pagyanig. Narito pong report. Ganito ang takot na idinulot ng mga lindol sa Batangas itong weekend. Napahiyaw ang mga tao sa paligid ng makasaysayang Taal Basilica matapos maramdaman ng pagyanig. Tumakbo ang mga tao palayo sa basilika sa takot na baka gumuho ito. Napatakbo rin ang mga tao matapos gumuho ang bahagi ng isang simbahan sa Bawan. Sa kuwang ito, makikita pa ang pagkalat ng alikabok mula sa pagbagsak ng mga bato. Sa videong ito naman, makikitang nagsilabasan ang mga taong namamasyal sa isang mall matapos tumama ang lindol. Sa underwater video naman na ito, nakuha ng isang diver sa Batangas, makikita ang paggalaw ng mga bato at corals, senyales ng pagyanig ng lupa sa ilalim ng dagat. Nag-iba rin ang kulay ng tubig ng gumalawang buhangin. Matapos ang mga pagyanig, tumambad ang pinsalang iniwan ng lindol. Sa bayan ng Mabini, na isa sa mga pinaka-apektado, maraming tahanan ang nakitaan ng pinsala. Sa takot ng ilang residente, sa plaza na lang sila natulog. Ang iba, naghanap ng bakanteng lote at doon gumawa ng pansamantalang tirahan. Kami pong mga mag-anak namin, natatakot po kami dahil tabi-tabi po kami ng dagat. Ang amin pong bahay, natumba ang mga ano, mga plato, baso, umalis na po kami. Bigla pong gumuho yung pader ng kapitbahay namin, ay siya po ay nabagsakan. Kung hindi ko po siya nahila, baka po siya ipatay. Sa Mabini General Hospital, itinigil muna ang operasyon at pinauwi ang mga pasyente. Nagkabitak-bitak kasi ang mga pader ng gusali. Sa bayan naman ng Bawan, nagsilbing ospital ang parking lot ng isang paaralan para sa mga pasyente ng Bawan Doctors General Hospital. Napalikas din ang ilan sa mga residente ng isla ng Tingloy. Inabutan pa ng GMA News ang ilan sa kanila habang pababa sa bangka na nagdala sa kanila sa mainland. Kwento ng mga lumikas, hindi na sila mapalagay dahil sa sunod-sunod na pagyanig. Nag-aalala rin sila na baka magka-tsunami. Kahit dati pang sinabi ng PVOX na hindi magdudulot ng tsunami ang magkakasunod na lindol itong weekend. Natakot din kami dun sa mga aaring mangyari eh. Dahil may balita kasi na mas malakas pa o magkaroon ng tidal waves. Natakot nga po ako sa akala ko yung bahay namin magigibahan eh. Sa gitna naman ng kalamidad, nangibabaw pa rin ang pag-ibig at pag-asa. Sa kuwang ito ng isang netizen, tampok ang isang kasal matapos ang lindol sa Batangas City. Hindi rin napigilan ng lindol ang magkasintahang ito na pinili ring magpakasal matapos ang sakuna. Pasado alas 3 ng hapon itong Sabado, tumama ang magnitude 5.6 na pagyanig. Nasundan ito ng magnitude 6 matapos ang 2 minuto at ng mahigit 70 mas mahihinang lindol. Halos lahat sa Mabini ang epicenter. May ibang lindol na tigi isang minuto ang pagitan. Ayon sa PVOX, kahit sunod-sunod ang pagyanig sa Batangas, hindi pa rin daw ito maituturing na major quake. Ang mga pagyanig ay dulot ng paggalaw na isang lokal na fault line na hindi naman konektado sa West Valley Fault. Sa isang press conference kanina, tiniyak ni Batangas Governor Hermilando Mandanas na aabutan ng tulong ang lahat ng mga nangangailangan. Ang mga lumikas na residente na aabutan na raw ng tulong gaya ng basic supplies at pagkain. Magpapatuloy naman ang pagsusuri nila sa pinsalang iniwan ng mga pagyanig. Prioridad daw ang mga infrastruktura at iba pang pangangailangan ng mga residente sa mga apektadong lugar. Sandra Aguinaldo, GMA News.